guys, nagpala dito ta Walmart. Ay, nang lugiman ng tipilan. Kitain niya po. Guys, pila manan. Saan ang datoy? Hindi ka sa makipila. Ang paunag. Sobra, tipila manan. Nagtudtudo pa yung matyan. Tilayana. Ukis tilayana sa payagtudtudo awan di payong ko. Kasano? Yan, nang gumatang tigatas. Kinana. Tagina. Napuno mo na ang tilugan na basta yung palingkik patay. So, tunuyat manan ako. So, bye guys. So guys, kaya balayan at dajay ini ang binatang ko sa talaga nagpalingkin sakte aglinis kaya hang mabal ni stock datoy nga hang ko pa nga rin linisan tagamin ang dadi kadwa. So guys, nag-stock clean gatas narigatan, diba? Pat nga box plus dapat dito talo nga box upat 8 nga gatas para kang baby boy narigatan naman nag-stock kaysa gay gumatang kamay sa mesa. Medyo nangina, basit, ngam. Okay lang. At least, naka-16. Then gumatang ang madagin dyan, danong. Lagi dyan danong. Para ubing. Para ubing niya. Tapos ang nursery. Okay, nursery. Water. Sterilized. Tagamin. Ang sterilized. Nagsakit ikan mo dyan ako. So, sensitive. Medyo sensitive. Kaya gumatang iting. Dapat mantika, masola, mantika, mayonnaise, pang dinakdakan, in case nga garamit ang dinakdakan, luncheon meat, in case nga wanti maarmosar, corn beef, okay, ilaok ti balatong, yung pang breakfast, macaroni cheese, para kini Skyler, Coke Zero, para kini bakit, pipase, para kinyak, oatmeal, importante for breakfast, oatmeal, para kini Skyler, okay, yung mata kini donut, para kinyak, donut para kinyak, okay, and tinapay nila tsokolate na, pang armosar ko, kanya bakit, para itong bigat, okay, so, dahil tatati, napalingke, linisak tatangal daw, dahil pagpunas ko, Lysol antibacterial. Tatlo di mapaguntan. Natin ti panglinis ni ti nagatan. So tata di sakpay. Okay? Bye. Yung nagpastata ti pinaglinis kaon ti ginatang kaon tatay kabel ko jay
Pagkan. Nalpasan, ingatan ko. Nagado. Ah.